Hello mga beshies, mga momshies! This is Mama Lu. Welcome back to my YouTube channel! I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in Mga bes, I'm sure meron kayo nito. Yan ang unang nasa grocery ng mami nyo mula nang tayo ay mag-quarantine. So ngayon, tuturuan ko kayo ng isang merienda na gagamitan ng corned beef at tinapay. Yan ay ang corned beef pie. Wow! Itong bread loaves. So, ang tatanggalin lang po natin yung gilid niya and then we're gonna use this rolling pin. And then, ipa-flatten na po natin ito using this rolling pin. So, yung mga walang rolling pin, pwede naman tayong gumamit ng improvised rolling pin. Halimbawa, yung bottle. So, pwede natin gamitin yung bottle as rolling pin. So mga mamshies, painitin lang po natin yung ating pan and then lalagyan natin ng 1 tablespoon of butter. Okay, once the butter is melted, lagay lang natin yung ating sibuyas. And then, sunod na natin yung ating bawang. And then, sunod po natin yung ating patatas. Ito po ay isang patatas, isang medium size na patatas. Lagyan na natin ng 1 teaspoon of black pepper. So, pag natansya natin na medyo malambot na yung ating patatas, ilagay na natin yung ating corned beef. No need to add salt mga mamshies dahil mamaya lalagyan naman natin siya ng cheese. So yung cheese natin medyo maalat. So kapag nilagyan pa natin ng salt, masyadong aalat. So huwag na natin itong lagyan ng salt. So we just let it cool for a while bago natin ilagay dun sa ating tinapay or dun sa ating bread. So mga mamshies, umpisahan na po natin gawin yung ating corned beef pie. So kailangan po natin ng egg. At breadcrumbs. Yung ating corned beef na niluto kanina, lagyan lang po natin ng laman or ng corned beef. Itong loob ng tinapay. And then, meron ako ditong cornstarch na nilagyan ko ng water. So, para ma-seal lang po natin siya, lagyan lang po natin yung gilid.
Okay, so mga mamshis, so kailangan din po natin ng cheese. Okay? So lagay lang po natin yung cheese natin dyan. Pwede naman kasi itong may cheese, pwedeng walang cheese. So eto, kapag may cheese, ayan, lalagay nyo lang sa may gitna yung cheese. And then, lalagay natin yung ating corned beef. So, roll natin ito like this. Okay? So, itong dalawang to ay corned beef pie with cheese. Okay, so again, i-dip natin dito sa ating egg. And then, dito sa ating cornstarch. So, i-dip natin sa egg and then dito sa ating breadcrumbs. Okay? So, eto na mga mamshis. Okay, so naglagay lang po tayo ng oil dito sa ating pan. And then, pakukuluin lang po natin itong oil. Kapag nakita natin na kumukulo na, mainit na, pwede na natin ilagay yung ating corned beef pie. So, para ma-check natin kung mainit na, pwede tayong ayan. So, nilagyan ko ng isang breadcrumb. So, hindi pa siya, ayan, pag lumutang na siya, mainit na yung ating oil. So, una kong lutuin itong corned beef with cheese pie. Ayan. Corned beef with cheese pie. Okay? So, i-drop ko na po itong una. So, hihintayin lang natin until mag-turn na siya ng golden brown. Yan, ang cute. So, ayan, nagluto na po yung ating corned beef with cheese pie. Ito naman po, ito yung mga corned beef pie. Ano po yan? Corned beef pie with cheese. So, that's corned beef pie with cheese. Tingnan mo. So crunchy. And mainit. Rasa. Wow. Ha? So mga mamshis, mga best, kailangan nyo ito i-try. Napakasarap. Ha? Bye mga mamshis, mga beshies. Thank you. Until next video.